Kamusta kayong lahat? Welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay isa sa mga pinakamadalas na interpretation sa ECG. Yon ay ang non-specific STT wave changes. So kung kayo ay mayroong ganitong interpretation sa inyong ECG o may kakilala kayo na ganito ang interpretation sa ECG, panoorin nyo ang video na ito. ang non-specific STT wave changes na interpretation sa ECG ay isa sa mga pinakamadalas na interpretation na ating makikita. Sa US, in fact, nung tinignan nila kung gaano kadalas ang reading na ito, nakita nila na sampo sa bawat isang daan or 10% ay may ganitong reading sa kanilang ECG. Mas mababa ng kaunti sa mga lalaki na nasa 8% at mas mataas ng konti sa mga babae na nasa 12%. Ang mga non-specific STT wave changes ay mga minor or slight changes in the ECG. Hindi sila normal pero hindi rin sila sobrang abnormal, tulad ng nakikitang change pag mayroong ischemia o pagbabara ng ugat ng puso o pagkakaroon ng chamber enlargement or hypertrophy o paglaki ng isang chamber ng puso. Para sa mga health professionals na nag-aaral or nagpa-practice na mayroon akong video tungkol sa criteria ng non-specific STT wave change at ilalagay ko ang link sa description down below para mapanood nyo ito at malaman ninyo kung ano ang mga criteria na dapat nating malaman upang magbigay ng tamang interpretation ng non-specific STT wave changes. Going back to that ECG interpretation, kung kayo ay nabasahan na mayroon kayong non-specific STT wave changes, hindi naman kayo dapat matakot. In fact, kung walang sakit sa puso ang isang pasyente, kahit siya ay nabasahan ng non-specific STT wave change, ito ay benign lamang at hindi ito associated sa mataas na risk of complications tulad ng atake sa puso, stroke or pagkamatay. Sana ay mayroon kayong muling natutunan sa video na ito. Kung gusto niyo pa ng mga ibang video na katulad nito, please check out the other videos I have in the channel at ganun din, please subscribe, share and like the video. To show support to the channel. See you in my next video.